Oy, wow! Oy, wow! Tapos na interview namin, mga artista na kami. Sabi nila, yan ang bana ni mo na super supportive. Hindi na siya supportive, ay chismoso. Yun akong secret. Hindi na ako hindi ako nagpa... Good morning. No, that's too warm. Pinapapili ko siya ng damit niya. No, you can wear shorts today. That's too warm, anak. No, me, It's too warm, anak. me. It's with long sleeve. Get another one, the pink one. The pink dress. Yeah. No. You like that one? Of that one? Yeah, Yes? Okay, Mama will pick this one. Oh, this. yeah, Yeah, you want this? yeah. Okay, show Dada. Okay. Sus ka, oh. Bulingot. Very white dress, yeah? Alam nyo, yung hair ko, no, sirang-sira na talaga to. Kasi everyday ako nagsistyle. Yes, anak. Akit, mama. Kaya ito, pag naligo siya, pag hindi mo talaga siya inano, brinash na mabuti, oh. Nagkagano siya, nagkulot-kulot talaga to kahapon, oh. May pimple ako. Ewan ko saan ko ito nakuha. Sa makinakain na. Matataba. Okay, anak. Here's your ano. Where's your ano? Underwear. Frozen. What do you want? Okay, what do you want? Oh. That one? Okay. And your socks? Your socks. You want this one? Here. It's white. Hello. Okay. Stop. Stop. Yes? Why? Blue. It's okay, blue. This. No. Mama get a new one. That's 2 days already. Yes? Come. Wow. Turn around. Wow. Okay, model. Walk there. Like that. Walk. Yes. And then turn, come back. Wow. Like that, knock. Like that. Wow. Oy, wow. Oy, wow. Where's Dada? Si Dada, where are you? Ayan, naalis na sila ni Sofia. Kiss for Dada. Susoli nila yung terrace for warming kasi hindi naman namin nagamit kasi mainit. Hindi namin niya magagamit ngayon, next year na. So, soli na lang. Pia. No. I say me. Hey. Mama. I. No? Mama wants to go out. Oh. Oh, agay.
Oh! Oh, Oopsie. oh, mommy. Oh, Mga loves, busy kay ko kay merong darating na tao na titingin sa isolation namin. Teka lang, lupat pala to. So, nagmamadali na ako mga loves kasi meron akong ginawang appointment kasama ang Team Cavayen. Mag-guest kami sa isang podcast with Pinay Moms Vlogs. And then, ito naman si Dada pala gumawa ng appointment. So, darating yung tao dito 10:15 to 12 o'clock. So, that time. Pero kailangan ako ni Bana din. Pero sabi ko sa kanya, ikaw na lang muna mag-entertain. Kasi nga, may appointment na ako nagawa. And hindi na namin pwedeng makancel yun. Kasi yun lang yung time na pwede kami. So, nagmamadali ako. Pero, nagmamadali na nakapag-makeup pa. Kunti lang yung makeup ko. Eyebrow lang yan. At saka kilay. Eyebrow, kilay. At saka dito sa mata. Yun. Tapos, naglikpit ako sa taas kasi sabi ko kay Bana, baka titingin sa bahay-bahay. Kasi titignan niya yung isolation. Yung isolation para mga labs, ano yan siya, sa labas ng bahay, meron silang buslutan nila, i-grill nila, i-drill nila, tapos titignan nila doon kung, ano ba, ewan ko, hindi ko ma-explain kasi hindi ko alam. So, pero may nakita kasi ako sa kapitbahay na i-drill siya sa baba at sa taas, tapos may ilalagay na tube para, ano yan siya, para doon sa electricity or whatsoever. So, titignan lahat ng buong bahay, pati sa yung, kelder, yung parang sa, ano ba yan, sa English? Basta parang, hindi naman siya rooftop, yung parang sa pinakadulo-dulo ng bahay, dun sa pinakaatok basa ng bahay. Meron pa dun, so titignan mamaya. So nagligpit, hindi pa ako nakaset up. Kasi yung sa amin din, in 30 minutes, hindi pa din ako nakakain. So mag-i-install pa ako. Hay nako, to talagang buhay, parang feeling public figure, feeling sa mga ay follow nyo ako please sa TikTok, It's Yen's Vlogs. Yun, please follow me. Ayun, para happy. Maghugas muna ako dito konti ng plato. Tsaka magkakape ako. Cry o lipo coffee. Tapos, titikman natin yung milk tea mamaya. Kasi today is 28 degree. Si Banahin natin na niya si Sofia. And then, sinuli na yung box kanina. So, alam nyo, pag summer na, nabubuhayan talaga tayo ng loob. Tignan nyo yung buhok ko. Pag ini-straight ko, maganda siya. Pero, pag hindi mo siya ini-straight, wala kang style, wala, kulot-kulot. Meron pa naman sana akong gagawin kay Bana. Kaso lang, naligo kasi ako. Pwede nang siguro gawin ko kaya mamaya. Ito pala yung cardboard ng cake, yung malaki. I-recycle ko siya. Basta. I-recycle ko siya para magamit ko ulit. Dito lang to pa sa pabahay. Kasi mahal tong ganito mga almost 2 euro na siguro to. Ayan. Ligpit-ligpit lang kaya nakakahiya, pero alam niyo po, may mga ibang for example, yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, sabi nila, ay, mas may madumi pa sa bahay niyo. Pero di ba nakakahiya? Papunta na dito yung tao, kaya si Bana, nataranta na sa kakalinis. Come up, Dada, come up. Ay. Yes, I'm also getting ready. Why did you put it in her bag? Oh, this with water. Okay. Kasi titignan na yung tao para malaman namin kung magkano yung babayaran. Teka, tuluan ko muna doon yung sa upuan ba. So, ako naman magre-ready mga loves. Nasisit ba na toothbrush. Ako naman kakain ako dito kasi palinis-linis na yung sa likod. Tignan ko muna mga Inday. Kung ba, okay ba yung aking setup. No. Huwag mo Inday. Hello. Na ako
sad, namahaw po ko, day. Sa'yo, lagi kaayo. Sabi nang sa'yo. Bakit wala kang video, day? Don't need to show. You might. Good enough. Namahaw pa. Awi, dada, awi. Wait. My house. Kanang bana ni mo na super supportive. Di na siya supportive. Oy, chismoso. Chismoso. Nagulat na lang, may 9:30. 6 minutes na lang. We're ready. How many of you? 3. And then 1 interview. 1 who will do the podcast. Natapos na interview namin. Mga artista na kami. Sabi nila. Artista na daw kami. Sabi nila. Thank you sa pa-interview ni Sis Tara. Watch it the guys on podcast. Punta muna kaming action. May bibilin ako. Para sa aming house. Baka magpintura ako mga loves. Grabe kainit. Uy. Super init. 34 degree. Ayan o. Ayan. So, may good news kami. Hindi namin kailangan gawin yung insulation. Insulation pala, hindi pala isolation. Kasi, nagawa na pala. So, in-advise kami na hindi na. So, makatipid kami ng thousands. You know. Kasi mahal yun siya. So, buti na lang na pina-check na namin. So, hindi na kami mag-save para doon. Just very, very good. Kasi kailangan yun talaga sa bahay. What was saved there? I just spent it. Para sa ano yung dada, no? It's for the, to help with the electricity daw. For the gas. To lower the bill. To lower the bill. So, yung gas namin is only 570. What is that, dada? What do you say that? We use Used only 560 cubic meters. Oh, yun lang yung ano namin 1 year. in 1 year. Kasi kami lang naman dalawa, tapos si So that Sofia. was low. So, very low talaga yung mga gamit namin na mga appliances and anything sa bahay. Grabe, sobrang init. Hindi ko alam sa inyo. Alam nyo, may sabihin akong secret. Hindi na ako hindi ako nagpa sa ngayon wala akong suot kasi para bang ang sarap niya. Tapos dito lang syempre magbabra tayo. Yung gamit ko is yung sports bra. Kasi naka-sports ako legging. So hindi na ako gumagamit pag nasa bahay lang ako, hindi ako gumagamit. Kasi masarap siya feeling masarap. Masarap yung feeling. Napapadalas yung pagpunta namin dito sa KFC. Kasi, pag may work na naman, di na kami magkaroon ng time punta dito. So, KFC. We ordered some, popcorn chicken for Sofia. Large talaga to para 2 days niya kainin. And we have this, first time to try this brownie. Ano ba yung pangalan nun? Ultimate ice cream. And then, burger. 3 burger and fries. There's no drink. No. Uy, nawala yung aking kalo. Ay, nawala siya. Ito na lang gagamitin ko. Tapos, magsampay tayo mga labs. Ayan o. Sampay na naman. Ayan. So, karating na namin ng Lidl kasi bumili kami, mag-barbecue kami mamaya, guys. Mga labs pala. Mag-ano lang tayo, mag-haul ako sa konting binili namin. Bumili ako ng ito, inflatable flamingo ring toss game. So, pwede itong gamitin ni Sofia mamaya sa garden. Bumili ako ng cotton buds. Ano ba ito? Screen protector. Huli na kasi nasira na yung phone ko. Tsaka ito din, casing. Huli na din kasi nasira na. Tip, kasi naubusan na kami. And bumili ako ng bathing suit. Ayan. Yan yung nakita ko. Size 5. And then, naalala nyo ba to? Para siyang kita nyo ba yan?
Yung bang ano, lingin, tapos ano siya, may icing. Unicorn gems. Yan. Dalawa binili namin. And, cotton buds pa din para kay Sofia. Plastic ko. Ewan ko kung saan gagamit nito ni Bang. Plastic ko. We have tongs para sa barbecue. Kasi yung tongs ko dito, plastic. So, naano siya sa barbecue. Shampoo para kay Sofia. As usual, parang puro kay Sofia. Ito din treat ko para kay Sofia. Nutella. And, ito siya. Fun pool stuff. Ano siya? Holder ng drink na pwedeng ilagay sa pool. Actually, bumili din ako ng swimming pool. Hindi ito sana yung gusto kong bilhin. Kaso lang, naging practical ako. For this summer, kasi wala namang ibang party or anything, pwede siya hanggang 3 to 4 kids siguro. Depende sa kids. So, normally, si Sofia lang naman. So, meron akong nabiling pool. Tinago ko na pala. Next time ko na lang ipakita kasi tinago ko na. Hindi pa papagamit ni Bana. Gamitin ko sana ngayon kasi 28 degree. Ayaw pa ipagamit ni Bana kay ano, bukas kasi uulan. Tapos sa weekend uulan. So, sayang daw. Wasting time. So, wala akong choice. At saka, bumili ako nito. Nakakatawa. Ano to siya? Garbage can para sa diaper ni Sofia kasi ilabay na namin doon sa ano ba, sa center na labayanan. Tapunan ng basura. Kaso lang, meron binigay sa akin before na pang diaper na garbage bin. Inano ko, tag nito. Binenta ko. So, bumili ako nito. Mura lang naman to, around mga 3 euro. So, para lang sa diaper niya. Kasi meron pala kami ano dyan, container ng diaper. Ayun lang. Tsaka bumili ako ng tanim. Ayan yung tanim ko, lavender. Ayan, nabili ko siya sa Praxis. Tapos, ayan din oh. Lavandula na ano, lavender din siya, ibang klase. So, itatanim ko yan mamaya. Tingnan yung aming baby! Huh? Turn around? You like your dress? Dress na dress kayo niya. Come na, change your ano na, your shoes. Oh, she had a jacket with a body well. No, she's got nothing with her today. Barbecue. Filipina style, asin lang at saka baboy. Tsaka si Sofia, pool niya. Dada. And mama too. And mama daw, show mama. Okay. Okay. Uh-huh. No, do not wet your the house. Smile to Mama B. Oh no. Look what Mama got for you. Sweet juice is that swimming. Yay! No, you sip, nak, you sip. No, put it there and then drink. No. And then drink. No, put it down on the water. Onto the water. Yeah. And then Sofia, sip. Drink. Drink, drink. It's a birdie. Hmm? Yeah, very good. Ligo siya, tapos dito na naman siya kakain. Ayan o. Dada. Yeah, that's for Dada. Mama. Yan yung aming barbecue. Dada. Yeah. Okay? Shout out to Menges family from Pasig. Happy birthday din kay Sofia on June 25 from Inday, Pasaway.
big shout out to the Allison Reality TV. Thank you for watching. Bye!